Hello mga kasamang birders! Welcome sa part 2 ng ating quick guide para ma-ID ang magkakamukhang ibon dito sa Pilipinas. Sa mga hindi pa nakikita ang part 1, nakapost ang link nito sa comment section. Paalala lamang po ulit, ang mga photos dito ay kuha sa Mindanao, kaya't pwedeng may kaibahan ito ng kaunti sa mga subspecies sa ibang lugar ng Pilipinas. Ganon pa man, ang quick ID method ay magagamit pa rin. Great Egret at Intermediate Egret. Nagbabago ang kulay ng mukha, tuka, at paa ng dalawang ibon na ito kapag sila ay nasa breeding or non-breeding phase. Depende sa angle ng pagkakita, napapagkamalian ding may kink sa lalamunan ng ibang klase ng egret na isa sanang magandang basihan para masabing Great Egret nga ang ibon na nasa harap natin. Sa Intermediate Egret naman, kalimitang may itim sa dulo ng dilaw na tuka nito kapag nasa non-breeding phase. Dahil sa ito ay kalimitan ngunit hindi palaging makikita, iwasan ang conclusion na ang ibon ay hindi intermediate egret kapag ang tuka ay walang itim sa dulo. Ang pinakamaasahan na pang-ID ay ang gape line sa ilalim ng kanilang mga mata. Sa intermediate egret, ang gape line ay sa hanggang dulo lang ng mata, samantalang kitang-kita na lagpas sa dulo ng mata ang gape line pagdating naman sa Great Egret. Pacific Swallow at Barn Swallow. Malimit nating marinig na mas deeply forked ang buntot ng Barn Swallow kumpara sa Pacific Swallow. Ngunit, mahirap itong i-relate lalo sa mga mabilisan na ID. Tutukan kung meron o walang bluish-black na breastband sa dibdib na animoy bib ang forma. Kapag meron itong breastband na bluish-black, ito ay barn swallow. Walang ganitong breastband ang Pacific Swallow. Short-billed brown dove at amethyst brown dove. Mas maliit ang short-billed brown dove at mas maiksi at manipis ang tuka nito kung ikukumpara mo sa amethyst brown dove. Ngunit, para sa quick ID, tandaan na ang short-billed brown dove ay may parang pinaghalong blue ay purple. Isa pang magandang basihan ng ID, ngunit minsan mahirap makita, ay ang undertail coverts o yung parang parte ng buntot na makikita sa bandang dulo kapag nakaharap sa iyo. Cinnamon ang kulay ng undertail coverts ng amethyst brown dove, samantalang light gray naman sa short-billed brown dove. Amethyst brown dove at Mindanao brown dove. Hanggang 2021, wala pang 10 tao ang nakakakuha ng photo ng Mindanao brown dove sa wild. Kaya't kailangang doble ang sipat pagdating sa magkamukhang ibon na ito. Pagdating sa call, magkahawig ang tunog ng short-billed brown dove at Mindanao brown dove. Isa pang dahilan kung bakit sobrang hirap makita ito. Tandaan lamang na may magkasunod na itim at puting guhit sa ilalim ng mata ng amethyst brown dove na wala sa Mindanao brown dove. Maitim naman ang tenga ng Mindanao brown dove. Everett's white eye at Warbling white eye. Dati, ginagamit ang altitude para ihiwalay ang dalawang ibon na ito. Ang Warbling white eye ay sinasabi noon na makikita lamang sa elevation 1,000 meters above sea level pataas, at ang Everett's white eye naman ay nasa bandang 1,100 meters pababa. Ngayon, napatunayan ng mga birders na mayroong mga warbling white eye sa sobrang baba na elevation. Minsan, hanggang sa 100 meters above sea level. Ang madaling gamitin pang ID ay ito. May yellow na stripes sa gitna ng dibdib at grayish ang kilikili ng Everett's white eye.
grayish-white na minsang may halong dilaw ng kaunti naman ang dibdib ng Warbling white-eye. Black-crowned night heron at striated heron. Maliit di hamak ang striated heron sa black-crowned night heron, ngunit mahirap gamitin ang laki bilang basehan ng ID, lalo na kung malayo-layo ang ibon. Mas mainam na tandaan na grayish-white ang katawan ng black-crowned night heron, samantalang abuhin o gray ang katawan ng striated heron. Ang striated heron ay mayroon ding maitim na animoy mahabang bigote na wala sa black-crowned night heron. Immature black-crowned night heron at immature Rufous night heron. Kulay ang pinakamagandang basihan para sa quick ID ng dalawang ibon na ito. Ang streaks o guhit sa dibdib ng immature Rufous night heron ay nagpapalitang brown at cinnamon, kaya't sa kabuuan, mahahalatang mas mapula ito kumpara sa immature black-crowned night heron. Female Siberian Rubythroat at Middendorf's Grasshopper Warbler. Sa wild, parehas na maitim-itim ang dalawang ito, lalo na ang Middendorf's Grasshopper Warbler. At ito ay sadyang skulker o patago-tago sa madidilim na lugar. Ang babae na Siberian Rubythroat ay may puti na eyebrow at mustachial stripe o animoy bigote. May puti naman ang dulo ng buntot ng Middendorf's Grasshopper Warbler. Itong white-tail tips ng Middendorf's Grasshopper Warbler ay siya ring magagamit na basihan para ma-differentiate ito sa isa pang ibon, ang clamorous reed warbler. Immature Plaintive Cuckoo at immature rusty-breasted cuckoo. Ang immature na Plaintive Cuckoo at immature na rusty-breasted cuckoo ay isang pares ng ibon na mahirap i-ID kung hindi sila nag-call o tumatawag. Sipatin ng mabuti ang parting lalamunan at itaas ng dibdib. Maputi na may kaunting kapulahan ang lalamunan at itaas na banda ng dibdib ng Plaintive Cuckoo. Magagamit rin ang tail tips pang quick ID. Makapal ang black and white stripes sa tail tips ng rusty-breasted cuckoo, Hair-Crested Drongo at Philippine Drongo Cuckoo. Ang kulay ng mata ng Hair-Crested Drongo ay minsan makikitang mapula-pula at minsan naman ay dark brown. Samantalang ang mata ng Philippine Drongo Cuckoo ay nananatiling dark brown. Sa pagkakataon na makita nating mapula ang mata, ito ay pwedeng gawing batayan na ang ibon ay Hair-Crested Drongo. Ngunit sa aming karanasan, mas mainam gamitin ang bill o tuka para ma-ID sila ng tama. Maliit at decurved o may kaunting kurba pababa ang tuka ng Philippine Drongo Cuckoo. Mahalata mo naman na robust o malaki talaga ang tuka ng Hair-Crested Drongo. Sana po ay makatulong sa inyo ang maliit na presentation na ito. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-ring ang notification bell para mas madali niyo na ring malaman ang paglabas ng iba't ibang video na aming ipapakita tungkol sa tunay na magagandang ibon sa Pilipinas. See you!